thank you so much, Panginoon. Sa lahat-lahat, Panginoon. Kulang ang salitang salamat, Panginoon. Sa mga pinagkakalaw mo sa akin, Panginoon. Lord, patawarin mo kami, Panginoon, sa lahat ng aming pagkukulang, sa lahat ng aming mga kasalanan, Panginoon. Na hindi mo deserve, Panginoon. Tunay na mahal mo kami, Panginoon. Dahil na lang, Panginoon, ginawa ko sa krus ng Kalbaryo, Panginoon. Ikaw lahat na nag-suffer ng aming mga sins, Panginoon. Doon pa lamang, Panginoon. Doon pa lamang, naramdaman na natin kung gaano mo kakamahal, Panginoon. We thank you so much, Panginoon. Manahan ka sa aming buhay, Panginoon. Dahil ikaw lamang, Panginoon, ang Panginoon namin sa aming buhay. We glorify your name. Lord God, in His name we pray. Amen. Ito po ang ating pamagat, no? Ayan, sa ating pagninilay-nilayan sa wala ito na, ayan, tila ang mga labis ay minsan nakakapagparalisa sa atin. So, mga labis, basta mga labis, or sa Tagalog, sobra. Ayan. Bakit po ba gano'n, no? Himay-himay natin na kung ating napakinggan po kanina, ito kasi yung mga nakapaloob po doon. No? So yung John 6 verses 1 to 15, yung miracle na feeding the 5,000. Alam na natin yan. Alam na natin yan. And at the same time, yung 16 to 21, it talks about walking. Naglalakad ng ating Panginoon Yesus sa ibabaw ng tubig. Alam na natin yung ano yung kinahinatnan, alam na natin yung ibig iparating nito. But the thing is, let's focus doon sa mga tao. Kasi kung papansinin natin, ayan, yung pansinin natin dito sa first verses, sa 1 to 15, ano po ba yung buong pangyayari? Ano ba yung buong pangyayari nitong verses na ito? So, napansin natin kanina, di ba, kakagaling lang nila sa isang misyon, kakagaling lang nila, ginawa sila. Then eventually, nung pagdating nila, napakaraming tao dahil nakita nila ang ating Panginoong Yesus. Si Jesus yun. So, pinuntahan nila. Then, itong, yung ating Panginoon, dahil He is moved with compassion at nakita niya yung dami ng tao, may isang tanong agad siya isinabi sa mga disipulo niya. At ito po yun. So, matatagpuan mo siya sa verse 5. Sabi kasi doon, saan tayo makakabili ng tinapay ng pakain ng mga tao ito? So, alam kasi ng ating Panginoon, gutom din yung mga yun. Alam din ng ating Panginoon na yan, malayo yung pinanggalingan nila. Alam ng ating Panginoon. But the thing is, etong question pala na to, sinusubok niya yung mga disipulo niya. In that question, ano ba yung magiging response ng mga tagusunod ko? Ayan. Ngayon, pansin natin, may dalawa yan. May dalawang disciple na sumagot. At ito yun. Pansin natin, no? Pansinin po natin ang bawat tugon ng mga alagad na nabanggit sa agad na nasa kanilang harapan, maging mga taong nakaranas na mangipalang nagawa ng ating Panginoon Jesus. So, tatlo yung ating pag-aanan po. So, una, si Felipe. Ayan. Yung sagot ni Felipe dun sa tanong, Lord, 6 na buwan, kulang pa yung 6 na buwan na sahod. Para lang makakain sila. Kulang pa yung 6 na buwan, Lord, na sahod na para makabili ng tinapay, makakain mga yan. Kapiranggot. Ayan. Ito naman si Andrew. Lord, may batang lalaki na nagdala ng 5 tinapay at 7 isda. Pero kung papansinin ninyo, ngunit ano ang mga ito sa napakaraming tao? Yung una, wala na parang lugbog na siya kasi sa sobrang sa sobrang yung na-overwhelm ba siya? Ayan, dahil nga sa dami ng tao, Lord, bakit natin papakainin yung mga yan? Ito naman si Andrew, nakahanap. Pero, kakasya ba ito? Ayan, ganun sila. And, kung papansinin natin, yung mga tao nakaranas o yung nakita nila yung miracles ng ating Panginoon, ito yung response nila that time. Nang nakita ng mga tao ang himalang ginawa ni Jesus, sabi nila, tunay nga na ito ang propetang darating sa sanlibutan. Napansin
Yung isa, meron na nga, pero nag-aalanganin pa rin. Ito naman, pang sariling intensyon. Kasi yung mga tao ay, siya na yun. Gawin na natin hari. Ang ating Panginoon Jesus umalis. Umalis siya, mag-isa siya pumunta ng bundok. So, mamaya mapapansin natin kung bakit ganun po ako. So ngayon, doon naman po tayo sa isa. So yung isang part naman is dahil nga po, naglakad ng ating Panginoong Jesus sa ibabaw ng tubig. And yun naman, napansin natin kanina, papunta sila ng Capernaum. And meron isang part doon, pansinin na naman natin ulit yung reaction ng mga disipulo. Di ba, nung nakita nila ang ating Panginoon, sila ay nasa 5 hanggang 6 na kilometro, nakita nila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig, ng lawa, papalapit sa bangka, at sila ay natakot. Ngunit, sabi niya sa kanila, huwag kayong matakot, ako ito. So parang, bakit ganun yung response ng bakit ganun yung response ng mga disipulong ito? Sa kinagal-tagal nilang kasama ang ating Panginoon, alam nila ng ating Panginoong Jesus, miracle worker. Alam ng mga disipulo na yun na yung Mesias na hinihintay nila. Pero bakit on that responses, si Felipe nag-aalala, si Andrew, meron na, na-provide na yung kailangan, pero nag-aalangan pa siya. At itong mga tao, dahil nakita nila na siya na ngayon, pang sariling intensyon na gagawin nilang haring taong yun. At ito, sa sobrang takot nila, parang nakalimutan nila ata yung Panginoon nila yun. Panginoon natin yun, nakalimutan nila ata. Ngayon, ano po mag-ibig iparating ng mga bersikulong ito sa atin, sa buhay pananampalataya natin at bilang isang mananampalataya sa ating Panginoon Jesus. Ayan. Sa sobrang pag-aalala natin sa mga sitwasyon na ating kinakaharap na magdulot ng pagdududa at kawalan ng pag-asa. Bakit? Napansin mo natin kanina yung response ni Felipe. Sa tinagal-tagal na naman kasama ang ating Panginoon, may pagdududa pa rin siya. Kaya siya tinanong alam na ng Lord. Pero the thing is, gagawin pa rin naman ang Panginoon. Sabihin, may tinitignan ng ating Panginoon sa heart ni Philip that time. Kasi, kung tinanong ng ating Panginoon, sagot na sana ni Philip is that, ay Lord, alam ko may provide ka. Lord, alam ko sa kinagal-tagal natin sa ministry to, alam ko may gagawin ka. Pero siya, nag-alala pa siya kung paano papakainin yung mga tao, nakalimutan niya, yung nasa harapan niya, ay ang ating Panginoon Diyos, na provider natin. Nakalimutan niya ata. Nako, ano pa ba? Ayun, sa sobrang pag-iisip natin sa kung paano ang mga dapat gawin, kahit na may solusyon na, ng nakaraan ay nakapagpigil sa atin upang malutas ang isang sitwasyon sa buhay. Bakit? Pansinin po natin ulit kay Andrew. Si Andrew nga po, napansin niya yung isang bata na may 5 tinapay at 2 isda. Pero parang may second motion siya na sapat ba ito sa kanila? O nga naman, bakit mapapakain mo ba yung 5,000 tao ng 5 tinapay at 2 isda? Mapapakain ba? Kaya napapatanong siya pero ayun na ibibig ka parang Lord, ito lang yung papiramdot na meron ako. Baka kaya mo na yun Lord, alam ko may gagawin ka. Nakalimutan na naman nila. Yung napapangunahan sila ng sobrang pag-iisip ay baka hindi mag-workout, baka walang nag-provide, or yun na, nag-aalala pa sila. Ano mo? And ito pa, sa puntong sobrang puno na tayo ng pansariling layunin sa mga bagay o sitwasyon, minsan nagkakaroon tayo ng ibang reaksyon sa kung paano natin tignan ang mga bagay o sitwasyon ng ating buhay. Napansin kasi natin kanina, yung mga tao na-experience nila yung amazing miracle, yung grasya yun, they eventually, gawin na natin namin immediately. Parang pang sarili nila. Baka nakalimutan nila, hindi ganon yung way ng ating Panginoon. Baka nakalimutan nila. Kaya minsan, parang tayo rin yan. Kapag puno tayo ng sarili natin, nakakalimutan natin yung parang ano yung
po kasi ng Bible or sa NRSG, gano'n, nung naglalakad ng ating Panginoon, di ba po, nireceive nila, papasakayan na nila. Pero sa sobrang takot nila at sa pagsasagawan nila, hindi nila napansin, nandun na pala sila, nakadaong na pala sila. So parang, sa sobrang takot nila, nakalimutan nila, may pupuntahan sila. Parang ganun din tayo, sa sobrang takot natin, parang nakakalimutan natin ano yung nasa harapan. Parang ayaw na natin mag-proceed. Parang sa sobrang takot natin, ano tayo, nalulubog na lang, parang ayaw na natin. May ganun tayong moments eh. May ganun tayong moments. But, the thing is, sabi kasi dito, the decisions we make in this life and the way our emotions takes out of it has rights to be felt and evaluated. Mga kapatid, yung takot, yung pag-aalala, yung parang, kaya natin isipin, yung mga bagay na yun, karapatan yun na maramdaman natin. Karapatan natin yun na madama natin at the same time, isipin din natin. But the thing is, kapag to be overwhelmed by the circumstances in life, it paralyzes what our faith in our living God, Jesus, can do that brings him back to this journey with him and for him. So, yun nga, okay lang mag-alala. Okay lang din na minsan mapaisip din tayo kung paano yung estado ng buhay natin. At the same time, okay lang yan, karapatan yan. Kasi parte yan ng sistema ng katawan natin, parte yan ng emosyon natin. But, kapag sobra na, hindi na po yun. Parang, at yung mga sobrang moments, yung mga labis na pag-aalala, labis na takot, labis na pag-iisip, o something na parang napipigilan ka to grow, hindi nag-function yung faith natin doon. Hindi siya, parang absent ba? Ganon, na the more na parang tumatagal ka sa takot, tumatagal ka sa pag-iisip, nakakalimutan mo na isinusurrender dapat yun sa Panginoon. Hindi, gumagawa ka lang sa sarili mo. Parang ganun siya eh. No? So, in that circumstances, sa mga sobra, it paralyzes. No? Parang napipigilan yung ano ba ang kayang gawin ng pananampalataya sa buhay natin at paano ba baguhin ito. No? Kung ano yung kayang baguhin sa ating buhay. Ngayon, to overcome the overwhelming moments of our lives, so yun nga, yung mga sobrang takot, sobrang pag-iisip, yung pag-aalalahanin natin, normal na po natin maramdaman yun, normal natin maranasan. But, kapag sobra na, napipigilan tayong mag-grow. Ngayon, para ma-overcome natin yun, mga kapatid, depende. So, depend on the living word of our Lord. Bakit? Bakit kasi kailangan? Kailangan kasi mahal mo siya. Kailangan mo i-depende ang buhay mo sa salita niya. Bakit? Pag dumarating kasi minsan tayo sa parang napapaisip na tayo ng sobra-sobra, parang nakakalimutan natin na may Diyos ako. Ibibigay ko sa Lord ko. Lord, ito yung prayer ko. Ito yung buhay ko. Ganon. Ano po? And meron mga verses na, di ba sabi ko doon na, kung di pa ako nagkakamali, Psalms 56. When I'm afraid, I put my trust in you. So meron tayong ganong instances na, Lord, may sinabi kang ganito. Yun ang pangahawakan ko. Yung mga ibon, di ba yung mga ibon, kumakain sila dyan. Hindi naman sila nagtatrabaho. Hindi naman sila nag-iimba. Pero pinapakain sila. How much more na tayo? Dumarating kayo sa, Lord, parang wordless naman na ako. Parang wala akong, parang hindi ako karapat-dapat. Anak, yung mga ibon yun na mapapakain ko, ikaw pa kaya? Anak, yung mga ibon na yun, bilang ko, bumo pa kaya? Hanggang pinapaalala sa atin ng salita, ng mismo source natin, pinapaalala na we must depend. So, hindi mo ibig sabihin na wala tayong bigyan mong gagawin yun. No, it's a daily basis. Yung salita ng ating Panginoon, we must depend on it day by day. Para maibsan yung mga sobra sa ating buhay. Bakit?
Perfect. Hello. Ayan. So, para maibsan nga, no? Maibsan yung mga sobra, we must depend on the words of our Lord. Lagi natin ipaalala yun sa ating mga sarili na, yun nga, kapag takot ka, I put my trust in you, Lord, sabi ng verse na ito. So parang we are meditating on it day by day. Lagi natin inilalagay sa puso't isip natin yun. Okay? Yun yung una. Bakit nga ba kasi ganun? Ano po bang meron? Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay, mabisa at higit na matalas kahit alinmang tabak na may dalawang talim. Tumatagos ito hanggang sa pag-itan ng kaluluwa at ng espiritu, hanggang sa mga kasukasuan at utak sa buto, at may kakayahang kumilala ng mga pag-iisip at mga hangarin ng puso. So, the word of our Lord is alive and sharp. Buhay na buhay yan. We are to depend on it dahil pananampalataya tayo at patuloy tayong lumalago sa pananampalataya. Pangalawa, let the presence, power, and fellowship of the Holy Spirit be at work in us at all times. Ano po bang ibig itong iparating? Mga kapatid, when we depend on the Lord, hindi ibig sabihin nun kay Lord lahat. Dapat mo nga namang ibigay. But we are to partnership. Yung presensya ng ating Panginoon, yung Espiritu ng ating Diyos, hindi lang po yan nandyan, dahil nandyan lang. You are to partner with Him. So, Lord, takot ako, pero ibibigay ko sa iyo. Lord, gagalaw ako, pero pangunahan mo ko. We are like that. Ganun dapat tayo. Let the presence, yung presensya ng Santo Espiritu, yung kapangyarihan niya, at yung pakikisama niya, yun yung mananalig sa atin day by day. Para ma-overcome yung takot. Kasi minsan kapag takot na tayo, talagang nalulubog tayo, aminado tayo na. Parang takot na ako sa future ko. Mag-aaralin ko yung anak ko. Parang meron tayong mga ganong instances, pero Lord, I put my trust in you. Pero hindi ibig sabihin nun, na parang wala ka nang ginagawa. Put it into action. Bakit po? Sabi ko kasi dito, if we live by the Spirit, let us also be guided by the Spirit. Kung nabubuhay tayo sa pamamagitan ng Espiritu, hayaan po natin ang Espiritu ng Diyos ang bumabay sa atin in this world as we grow deeper in faith, mga kapatid. And pangatlo, ayun nga, let the faith we have in Him speak in our actions. So yung pananampalataya natin, mga kapatid, hindi lang to basta-basta pananampalataya, paulit-ulit na paalala, pero minsan, kahit aminin natin sa sarili natin minsan, yun nga, pag na-overwhelm tayo, yung mga sobrang pag-aalala, sobrang pag-aalinlangan, parang yung sobrang down mo na sa sarili mo, yung mga sobrang moments, minsan, napaparalyze yung kapasidad ng pananampalataya kung ano kayang gawin ng pananampalataya. Pero, dahil araw-araw tayong dumidepende sa salita ng ating Panginoon, araw-araw tayo na hinahayaan ang presensya, kapangyarihan, at pakikisama ng Santo Espiritu sa pangalan ni Jesus ang nananalig sa atin sa pang-araw-araw, we are to put it into action. Lagi natin isa pamuhay. Bakit? Kasabi ko kasi sa James 1 verses 2 to 4, consider it all joy, magalak kayo mga kapatid, sapagkat sa mga dinadaanan ninyong problema o pagsubok, ito'y nakapag-produce ng pagtitiis. It produces endurance, it produces perseverance. Tumatakag tayo dahil ibinidepende natin sa ating Panginoon. But we are to put it into action. Lagi natin isa pamuhay. Day by day, we are to be reminded, mga kapatid. So yung tatlo, lagi tayong dumipende sa salita niya, na hayaan natin na ang banal na Espiritu ang manaig sa ating pamumuhay. At pangatlo, let our faith speak into action. Isa pamuhay mo natin, mga kapatid. Ngayon, ginagawa ba natin dahil yung tama? Kasi yung mga disipulo, yun nga sumusunod na sila. Alam na ng mga disciples
following, ayun, they are following with love. So tayo, gagawin din natin ang mga paalala ito dahil may pag-ibig tayo sa ating Diyos. Para sa kanyang ikapaluwalhati, ikatataas ng kanyang pangalan. So mga kapatid, those three reminders reminds us of who our Lord and Savior Jesus is. That the Holy Spirit is with us and for us in every step, for the glory, honor, and praises of our Heavenly Father. So mga kapatid, sa lahat ng bagay ay papurihan ng Diyos sa pamamagitan ng Jesucristo sa kanyang kaluwalhatian at kapangyarihan